Hello everyone, it's me Mona and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, samahan niyo po ako. Pupunta tayo dun sa aking mini garden at tara! Nandito na tayo. Lalagay ko lang kayo dyan. Ayan. So, ayan guys, mag-harvest tayo. Good. Yan, mag-harvest din kami ng lemongrass, guys. Bibigay lang namin kasi ang dami na, oh. Yan. Sige, lagay lang mo dito, oh. Yan. Tinitrim namin, guys, kasi
Yan, sayang naman. Ayun pa. Wag pa dun. Dun sa kabila ba? Mm. Yan. Nakuha lahat. O, kuha ka. Tapos magtanim ka dun balik. Ha? Kahit konti ba yung maliit Kala lang? mo, ako ba nagbiwan dito? Ah, sige na. Nagkatul ka. Umano banti oh. Be, ay, kana na lang yung isa. Ayan. Ayan. Lilinisan lang siya, guys. Tapos, yan, bibigay lang namin. Sayang naman.